Hi mga kabisaya, isang magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga kababayan natin sa may Visayas area na napagdaanan po ng bagyo. Ako po ay nakikisa sa inyo sa inyong mga pasakripisyo at paghihirap na inyong pinagdadaanan ngayon. At lagi po nating isipin na lahat po ng sakripisyo at paghihirap na ating pinagdadaanan ay malulutas sa pamamagitan po ng ating Panginoon. Diba? At alam ko rin po na ang Panginoon ay lagi nakagabay sa inyo at nagbibigay ng lakas sa inyo upang malampasan ang mga sakripisyo na inyong pinagdadaanan. Andito po ako ngayon, nagbabalik po Boy Bisaya upang pag-usapan ang mga masasamang salita na binitawan ni Jormy Labrador noong mga nakaraang buwan. Pero hindi na po tayo mga away at atin ko na lang pong pag-uusapan ang mga pangyayari sa bidyong pinalabas ni Makagago. Dahil sa nakita kong video na pinalabas ni Makagago kanina, si Jormy Labrador ay tanggal na sa Battle of the YouTubers. Alam niyo po mga kabisaya kasi, yan ang dahilan kung bakit siya nagpapahype. Yan ang dahilan kung bakit siya nanginginsulto ng mga Bisaya at nangaapak ng mga Bisaya upang maging trending. No? So hindi maganda. Hindi maganda kasi para sa mga kabataan na nanonood ng video na kanyang pinapalabas dahil na malalagay po sa kanilang isipan na okay lang ang mangapak ng tao at manginsulto ng tao, di ba? Sila ang iniidolo ng mga kabataan. So sila din ang susundin ng mga kabataan sa kanilang mga pinagagawa. Dahil naiisip ng mga kabataan na umiidolo sa kanila na lahat ng ginagawa niya ay tama. Ang maipapayo ko lang sa mga sa iba dyan na nasa YouTube. Alam ko naman na ang YouTube ang inyong pinagkikitaan. Pero sana naman, bago kayong magbitaw ng mga salita sa harap ng camera, pag-isipan niyo muna ng maigi kung makakaapak ba kayo ng tao o makakainsulto ba kayo ng tao. Dahil hindi maganda ang humarap sa camera na may taong nagagalit sa inyo. Diba? Masarap, hindi maganda at mahirap gumalaw sa mundong ikaw mismo sa sarili mo na alam mo na maraming taong galit sa iyo. Ang kaibahan kasi niyan, masarap gumalaw sa mundong alam mo ang mga taong nasisiyahan sa mga pinagagawa mo at sinasabi mo. Diba? Na wala kang inaapakan tao. Kung mag-hype kayo, huwag kayong manginsulto ng tao o mang-apak ng tao. Dahil lahat tayo dito sa mundo, pantay-pantay lang ang pananaw. Magkaiba nga lang ang estilo ng buhay. Kaya, kung andyan na kayo sa sitwasyon na kaya nyo nang bilhin lahat dahil nasa inyo ng grasya, wag sana kayo mapagmataas sa sarili nyo. Dapat, lumingon din kayo sa pinagdaanan nyo. Hindi yung ang tinitingnan nyo lang kung ano kayo ngayon. Di ba? Masarap kasi, masarap isipin mga kabisaya, no? Na sa sitwasyon na nabigyan ka na ng grasya ng Diyos, makakatulong ka sa tao, magbibigay ka ng saya sa tao. Di ba masarap isipin na maraming umiidolo sa'yo dahil sa magandang hangarin mo para sa mga tao. Di ba mga kabisaya? At matuto tayong makibahagi. Matuto tayong makibagay. At palagi nating ipaibabaw ang respeto sa bawat isa. Di ba mga kabisaya? Dahil sa tayo ang gumagawa ng sarili nating paraan. Sa paraan na makakabuti sa ating kapwa. Na hindi tayo nakakaapak ng tao. Di ba? At sana bago tayo manghusga sa kapwa natin tao, tumingin muna tayo sa salamin. Kung dapat ba tayo manghusga
O baka tayo pa ang dapat nahusgahan, di ba? Pag-isipan muna natin na tama ba ang ginagawa natin pag-uusga sa tao na hindi pa natin nakikita ang buong buhay nila. Bago tayo makialam sa bakod ng iba, unahin muna natin yung bakod natin. Di ba, mga kabisaya? Kasi sa mga social media influencer, no, sa mga vlogger, alam naman natin na karamihan sa kanila ang ginagawa ay kabutihan. Pero hindi natin inaasahan na mayroon ding iba na nangaapak na ng tao, na nanginginsulto ng tao. Dahil siguro hindi nila iniisip ang mga bawat salitang kanilang binibitawan. Kung nakakainsulto na ba sila, kung nakakaapak na ba sila ng tao, o nakakasakit na ba sila sa kapwa nila. Alam nyo kasi, tayo ang nakaharap sa camera. Lahat ng video na ating pinapalabas, nakikita yan ng kabataan. Tayo ang simbolo dapat sa kabutihan na masusunod ng mga bata. Huwag yung nakakasama sa susundin ng mga bata. Dahil hindi maganda para sa kanila ang makakita ng isang video na may mga tao nang nasasaktan. Alam niyo mga sa iba dyan, no? Matuto tayo makibagay sa bawat isa. Matuto tayong lumibel sa kung sino man ang ating kaharap. Hindi ko mo magkaiba na ng estado ng buhay, patuloy ka na lang magpapatingala. Huwag. Dapat tumingin ka sa pinagdaanan mo. Kung ano ka. Kung saan ka nagsimula. Dahil masarap sa pakiramdam na may taong nasisiyahan sa pinapakita mong kabutihan, kaysa may taong nagagalit dahil sa nakikita nila sa iyong kasamaan. Ipagpatuloy natin ang ugali na tinuro sa atin ng ating magulang. Dahil yan lang ang hangad ng ating mga magulang, na lumaki tayong marangal. Lumaki tayong may respeto. Kaya nga tayo pinangaralan ng ating mga magulang. Dahil ayaw nilang lumaki tayo sa kasamaan. No? Wala na magulang ko. Pero alam ko, masaya sila sa mga kabutihan pinapakita ko. At yan din ang hangad ko, maging tama sa bawat isa, sa kung sino man ang kaharap ko. Kaya ang mga kabisaya, lalo na naman dyan sa iba, ipakita natin sa kabataan ang mga magagandang gawain, magagandang mga pag-uugali. Dahil alam ko na sa bawat video na ating pinapalabas, maraming kabataan ang nanonood sa atin. May mga umiidolo sa inyo, di ba? Kayo ang halimbawa eh. Kaya pag mabuti ang pinakita nyong video, ang video pinalabas nyo, yan din ang malalagay sa isip na mga kabataan nanonood sa inyo. At yan din ang kanilang masusunod. Diba? Magtatawa kayo, o kasi
yung nakakawala sa, yung nakakatanggal ng problema. Di ba? Hindi yung nakakasakit ka na. Mga kabisaya. Kaya nga ako nananawagan sa mga sa iba dyan na gumagawa ng video, sana naman wag na tayong manakit ng tao. Wag tayong gagawa ng video na nakakasakit sa tao. Wag tayong gagawa ng video na nakakasakit sa kapwa natin. Dahil hindi natin alam ang kanilang pamumuhay. Kaya wag tayong manghusga sa kapwa natin. Ipagpatuloy natin ang ang kabutihan at ipakita natin sa mga bata upang masunod nila na lumaki silang may respeto rin sa bawat isa. Alam niyo mga kabisaya, hindi sukatan ang pinag-aralan sa ugali ng tao. At ang iba nga dyan nakatapos ng iba't ibang kurso, pero grabe makaapak at makainsulto ng tao na kulang ang pinag-aralan. Isang kamalian yan mga kabisaya, no? Dapat matuto tayong rumespeto sa taong kulang ang pag-aralan. Bilang tao, respetuhin pa rin natin sila. Hindi ko mo nakapag-aral ka, aapakan mo na lang sila. Tao pa rin yan mga kabisaya, no? Na kailangan pa rin nating respetuhin. Kung ipagpalagay na lang natin sila ang nakapag-aral, tayo hindi, siyempre masakit din para sa atin, di ba? Kaya nga, gaya na sinasabi ko, dapat matuto tayong lumagay sa level sa kung sino man ang ating kinakaharap. Dahil kulang man sila sa pag-aralan, tao pa rin sila na kailangan nating respetuhin. Hindi sila dapat tapakan o insultuhin. Diba mga kabisaya? Huwag nating gawing tama ang mali. No? Yan ang lagi nating ilagay sa ating isipan. Sa mga kasama ko dyan na nagbablog, yan lagi ang ilagay natin sa isipan. So ayun, isang maraming salamat po. Sa muli, magbabalik po, Boy Bisaya. At siya nga pala, magpapasalamat nga pala ako dyan sa mga taong sumuporta po sa aking channel at sumuporta po sa video, lalo na po sa Facebook page ko. Maraming salamat po sa inyo lahat.